Hello, welcome to my channel. Today magluluto ako ng chicken. I-bake ko sa oven. I-grill ko sana sa labas, kaso lang mahangin. Mahangin sa labas. So, sabi ko din, i-ano ko na lang, i-bake. Okay guys, andyan na yung chicken na marinate. Marinate ko na siya ng overnight. Ang marinate ko dito, soy sauce, Sprite, black pepper, sugar, and garlic. At saka kunting asin. So, yun ang inano ko dyan, yung minarinate overnight. Tapos, i-bake natin sa oven. Tapos, mayroon akong asparagus dito. Luluto din natin. Okay guys, ilalagay ko sa 350 muna. Yan, oops. Yan, 350. So, hintayin natin mag-preheat bago natin ipasok sa oven. Okay, yung sa natin, sa asparagus, kumulo na yung tubig, ilagay na natin ang, i-blanch natin, sandali. Oops, sayang. I-blanch lang siya natin. Okay guys, ready na ang ready na yung oven. So, ilalagay na natin ang chicken. Dapat buo silang tatlo. Inakat yung isa, kaya yung naghiwala. Nakakat na, so it's okay. Okay guys, so yun, i-bake na natin, tsaka ilagay natin ang garlic para magbango. Tapos mamaya pag malapit na siya mag halfway, i-brush ko yung yung minarinate na sauce. Natin sa oven. Okay guys, i-bake natin ng 30 minutes muna. Okay, habang i-bake yung chicken, ready ko na yung yung asparagus. Just putulin natin yung matigas. Ayan. Okay guys, it's been 45 minutes already. And I'm gonna brush some of this marinade, yung niya ng marinade, inalisan. Okay, habang inintay natin yung chicken, magbo-boil ako ng water, lagyan ng asin para sa asparagus. Okay, we're gonna wait makumulo, then ilalagay natin yung asparagus. Magluluto din ako nito guys. Boil ako ng 2 cup na tubig. Ayan. Yung chicken, broccoli, is a rice and pasta blend with broccoli and chicken with a flavor sauce.
Okay guys, kumulo na siya. I-add na natin ito. I-stir natin ng konti, then hayaan mag-boil. Okay, reduce na natin yung heat. Tapos tatakpan. Okay, yung sa ano natin, sa asparagus, kumulo na yung tubig. Ilagay na natin ang i-blanch natin. Sandali. Oops. Sayang. I-blanch lang siya natin. Yan guys, na ano na. Tapos na. Alisin na natin siya sa boiling water. Oops. Ah! I dropped the other piece. Okay, ito na siya. Ibalik sa pan. And we go ahead, we're adding mag-add tayo guys ng ano, ng garlic oil. Ito siya. Ayan. Then black pepper. Gusto ko yung maraming black pepper. Okay. Chicken. Sauce. And then yung asparagus. Kain na tayo. At ito, baked chicken with asparagus and rice with broccoli. Okay guys, kain na tayo. And I got my wine. A red wine. That's all I got left. Okay, let's eat. Okay. Hi, everyone. That's Amaya being... What? Waiting for her food. Okay guys, let's eat. Okay, so thank you for watching. I hope you guys like my video. You guys have a blessed day. Bye bye. Bye.